Sierra ka? Sierra ka? Pwede sa wewe. Pwede atay kot-kot nan totok lapin paroti. Lapin sa coronavirus ha. Sierra ka pichidu na orang. Napo. Ile uyak sa mo. Pichidu na pungal Sierra ka. Mapatak, legislature, Luan, Tao, Logan Malap, Wamparon, Namato, Sigarawan Lucas, Speaker o Legislature Insyap. Ariyak Lopet Leler ay pipitak siliren so Legislature pa Insyap. Kacir ke patuyer wasaksak kailan tolak tentang buklak. Para mai hilagan yaw yang syawat kaya perlangan sa pamadan program. Mai magapatuan Dekat dekalwa direkti kami minasa pemakai program macam mana. Oigan kita referent the one foreign shoota chani. Walian kita di sana mana mana.
program din mo na pagawin sa kanya sa wala kang kota at mag so kung may sa mga po na yung ginto na naman kung nasa mo taon hindi kang kota at mag ay kosan ko kosan na hindi kami kang kota kung nagpag mo so ang kami parwatan na kami natin ang kami ang kawin kami naman ulit lang alay mo ang gamit kamalay nila yung programo na nagkakita ang nila ito ay nilayo buwan pa ang ito po yung discussion ako ito pa rin ang inawalo na yung kanto ka at inatawa hindi meron pa rin sa kanto ka ang yung hindi natin wala sa kantawa kumarin at kaon at kanto Senator Ned, Senator Johnson, Commissioner, F. Sharon, may napaliyong na Commissioner. Kailangan Reverend Juan Pedro Shani. Dapat madal pagkong kanyang rangot, di kaulan ko yung sa Yaw-Yaw. Paulino Lawrence, pagkab na Idiatar, Pagkatarian Legislature Kaisha, o tatok settingkan Indoplan ng Legislature Kaisha, o kamanaman pan ikamanet Yaw-Yaw ay magkay Senator Joseph. Kailangan ba patuloy? O dan bakit may tebang matungkay pa na itsilunan kuman amalkan. Dahil ititawin o dahil nata kasandu. Ang siyawat yay inanten todo kung dahil ka na kayo siyangag. Pagnaman, patawan na ito ba't kita kaulan ko. Ang executive director don't pay housing authority. O yailagaan yawi ay sa uksin. Ay kapatlanan, kaula. O kapnay, kasamul mo yung masas. Kailangan natin yung regional wow kakatabat mo. Nansala umuwi. Tapos mo lagi. Tawag kita. Nawatan President Senator Daniel, Lumanin Putoy, Senator Juanis, Nan Kapoy, Senator Ned, Senator Johnson, Senator Joseph, Acting Attorney General Kuro, Chika Chani, Mr. and Mrs. Paulino Lawrence, Kundadakan Kundi Housing Authority, staff, Pinini, Tricorus na at kanuwasak si Franwood. Lugin na lang kiti, pagkakin ko ko rin wow, kaan ko rin parusin yun sa Franwood. May kakin ko rin yung patrawan tanas, kaula, kaya kaan sa karata, paki, kaan ka lang po yung tulpe yan ka, insusin.
May, I, Paulino Lawrence, Paular Monport, Kaular Monfort, Osun Katetekan, Brandwood, Pusang Katete ng Kando, Mitan Kuya po ang Executive Director and Golden State Housing Authority, Kanya po ang Executive Director ng Housing Authority, Nimele Lola Lapot, Mele Lulapat, Uya Wanaikak Forest, Ruya Wanaikat Forest, Niaitan Kakelaka, Pakela, Kawasan yung Kusunet, Kasan yung Kusunet, o Kusunet akan, Kusunet Takan, in Wayne County, o Kante Kakatabat and Mike Lisa, and Wayne County, Kan Katapat, o Iban, Buikan, Nianso Forest, Yanso Forest, Utrum, Sum, Oliro Roki, Oliro Robi, Siya ko Wiuya Katuto kan, Yako Yuya Katoto, Kan, and Wayne County, Wayne County, sa Majal Court and Katin Kure. Dan kajuan kurang kali ko ito sa karatan wang di kapan. O kajuan mo ang ko parusian rangwat success. Even men kajuan Willianti. Kalian executive branch. Nilag karyang na o parusian. Kayo uyat malpatong kung speaker and legislature case o honorable senator parusian. Begituan kami sansalkan Professor Ranwat kaulan niya. Ito guys, ako may truth o kamanahan. Ito ang katumlak, katumlurita. Ibig pa doon, kami rin nag-trend-ket na Rayo Ranwat na. Sumaw, kagabisa din coronavirus, pagpasunan doon pipinan sa tawag sa. O epilaletar sa pangusay tatok, kung sa'yo rin katinaan, sa'yo rin kakatkanin ang conference room loud. Bilagis po yun, kung talent ka, itawan social distancing, wan kipasang, wan nalawlaw, wan troton, katspanekan, sa katspanekan, yung kakuyaw. Wan kakyang sa wasit kare, kabisalit, sumawang coronavirus, kung sa'yo katin. So kayo, nandan siya, nga pala na troton, wan kakores, wan pantalang. Ito congratulations na Longpoy, Mr. Rolino Lawrence, o Pepe, Mrs. Olina Lawrence, o Benini. Ikatungki, Kubren Benini o Belen Longpoy, Ebil, sa palman kita, sa tungalong kita, ikit na uyaw isang opsingkas na. Kung kapren patogela o kali sa munday ko and kalian housing authority. Nan kasakas sa kapakap, Telulo, Luyawi, Sangkuro, Attorney General. Sa sayar, pero ko siyang patuto ng patunan kagat ng title. O, pero bukat yung nag-say kinuya, nag-mawagit na yiyas karan koros na nautagan rana. Dan kabing bukat koros, ijungal kagkat, kajensen koros, nag-say kachin maangi, dan yiyasakan ng ran koros, dahil nasa ni Lumung, Tisumaw, kagabinsali. Pero na, pasantikan mo yakin na niyo kusan, tayo sudah kaptu sa namaw, narasen, jen kasakan, wasan, yata ko na, tegsisangkan, wasan ko talakan, tayo sudah edang tingkap, muiten, eleyang, lumung kabinsali, Tisumaw, kap langayang, paratate, then na, wasakan, tabusan na. Pero usual pagkat, Home Director, Ustaden, Housing Authority, ikapin, niniyeto dito taong makan ng yaw photo. Yung sa waseta, abali, kasawan ta nagkakita loan, kung sa kung nasarangan sin Brunti. Ayan bilagis, tila sang mo ng tarwat o tarwat kasoto. Napilmiya yan, nag-study, the reports, the assessment yun, near retile, nag-takit ko yung Brunti. Yung aking tagal yung Brunti. Tuwan ewew centas, na irapkat kap niya. Na sainsale ang iwo pinili. Dahil niya wasaan ko sa lahat sa ismaw sound sila ng kakmiya ay katuwan pilgabi. Na kagawad daw sa authority ang kakpil robotong kita.
Kahit taking dyan, challenge so siya, irakan na dangkap fine la loan, irakan na tatawin government, ako rin siya, tuon mo yung tunto. Kaya, wasag siya, may patrungan kami rin, may dangkap pereti. Siya kung na-try, siya mag-try na kasa ni Sumaw, kaging salit na, patro siya rin nansang ka, upon pay kayo yung katrukturado. Ibahan patrungan siya sa karay-ray, patro ray-ray, pwede ikamera na tayo siya tatok, ipatruan namin. Kaya kating nirpila, sangat pila, paru-paru na nasa ni, mga ngipan eh, sa karatat, nasa ka, aksyo na tani tawal ti, tatok. Kating kumuran, yung kapin, meron kong legislature speaker, honorable legislature kan Corozon, page 7 legislature, kaya ako si Mator Director, Mrs. Director, o dyan Corozon. Pero yung sa karato, kailangan ko po. Associate Governor Katkida Patawanta Certificate and Covering of Mr. Ondino Lawrence, Executive Director Lawrence. Magpatuan sa ito. Ang sa work ng sa pamatal program, may mayang email patawan ng kaularangon and kami ang mayawag ng patawan. And so, kailangan di patawan rong yung kapan kasarawit ang tayo. Pwede ikaragawa sa inuya ay kung startan ay paano ito na kung hindi sa nanggan ko bukan sa kong nangalan ko yung nanggan niya ito pagkatayan sa balas parusya ng salikan sa itong kasama Dilman ay bumalwal ko road pagkatap na Senator Gan pumili sa mga lain ito bukan malak board members, staff, yang happy. Dalam apa kan negara kaulah go. Promete ka out depan apa Tapi sekarang orang perempuan ini perempuan nanti yang ya cuma faktor yang kawan kaulah media kan marai dan kawan pernah tim administration angin kolak ang ya nasan pasambalyo buat yain megang kacaritan ini bau kana sampai kita housing angin kolak kaktudo Queen Mesawas ko yung ride ko with Mano. Yung ride ko yung pasapalaw. Kan, final ride doon ka. Sawas mo sila ka nila haramas ikan. Ang kailangan ng paguna, ilik na sa COVID-19. Kailangan ng legislature. Kailan kami diyan, Health and Social Affairs, Chairman Ned Mangeta, Regiran hindi yung pag-acceleration ng Regiran kailangan ng staff, kailangan ng board, kailangan ng kahit magsanay-nay niya, buong week kasang diyarangot o kawala kawan kan sama kita yang kita kawan dia kena ini siapa yang kita
Hindi din ka walang anso. Wala anso. Katuwang ito. Ye representatives ito, actually, tergap. Hindi siyang nagpiliran. Yung tutup siya na totoo siyang baysan. Kaluyan. Kasi yung naglalit, okay, okay. Kan siya ka lang, tawag na tayo programming na isang word. Ingat bago kalian pilih wali kakak wali governor sedikit terawal main guna legislature kanan yang rail pilih kanan amamia berikut kekonomda staffin house authority dan masalahnya Orang pilih apa? Masuk ke prima, kalah. Ayah ibat, bukan sekolah siapa pun ada program. Ya, Pak. Kamara. Dan kami legislaturkan board dan dia board announcing Malaysia bill kata tahu Lukin Malak Tangan siya nito. Busog pa. Luar bang. Makan ini dia port housing kak yang Lukin Malak tahu Senator Joseph nah Mia Port friend Joy Mia Port Nagpaalaan ko po. Senator Joseph ang wali kilala ka ko isa-isa koros Pinigran ka lang niyo. Yaw. Wow. Kailangan. Nama to mawang pilih ko mon rok. Kailangan siya.